stress-free mommy. So we are now up for another vlog. Pakita ko ngayon sa inyo itong i-vlog ko, yung Wisemom Portable USB UV Sterilizer. Nabili ko to way back December 2019 pa sa price na 1,500 yata. Tapos, just recently, nagkaroon sila ng clearance sale, yung baby mama. Parang they sell this for only 450 pesos, so napakamura. And when I checked it, ano siya, sold out. Ayun. So, maraming mommies yung nag-grab dahil nga bukod sa mura, portable pa siya. Kaya nga lang, ang question is, paano nga ba ito gamitin? And gaano nga ba ito ka-effective gamitin? Sabi dito, it kills 99.99% of germs. And it sterilizes in 10 to 15 seconds. Ganun lang kabilis, mas-sterilize na. It comes with a USB plug. Pero kung wala ka namang outlet dyan or wala kang power bank, you may use 4 AAA batteries. Yun yung madalas kong ginagamit. 4 na AAA batteries. Tapos meron siyang auto shut-off features. And at the same time, 1-year warranty. Ayan. Ito yung itsura niya kapag nakita nyo. Maliit lang siya. Ganyan lang siya kanipis. Tapos makikita nyo dito. Ayan, ganyan siya. Ang ibig sabihin niya naka-on. Meron siyang dalawang mini bulb na makikita nyo dito. And at the same time, dahil hindi mo pa pinipindot yung on or off button, of course, wala pang ilaw. Once na in-on mo yan dito. On mo siya. 3 seconds. Then makikita mo na may ilaw na siya. So, ayan yung ilaw. Makikita nyo naman dito, nagre-reflect na meron na siyang ilaw. Sabi na yung ganito daw, advisable siya. Instead na halimbawa gumamit ka ng mga disinfectant sa ibabaw, sa mga surfaces, mas maganda daw gamitin to kesa doon sa mga may chemicals na yon. The problem is that hindi mo alam yung sakop talaga ng UV, and since we don't really visually see what's happening, we are not sure kung talaga nag-work siya. But as they claim, it kills 99.99% of germs. Yung sinasabi naman na auto shut-off, napansin ko, once na nakaganyan, may ilaw, ano? Makikita nyo naman from the reflection here, doon sa mga gamit na nakapaligid sa akin, may ilaw siya. Pero once na inihiga mo siya, nag-auto shut off siya, namamatay yung ilaw. According to research din, ang UV sterilizer, effective siya sa mga surfaces, sa mga toys like this, and all other things na nasa paligid mo, but it is not safe and advisable na itapat mo sa skin mo. Another thing na nasabi ko dito sa UV sterilizer na to, halimbawa may parcel kaming dumadating, we actually use this, ayan, ganyan. So, pakita ko sa inyo, paano ko ba siya ginagamit, halimbawa sa toy ng anak ko. So, say for example, nasa labas kami ng bahay, dala niya to. I mean, dyan lang naman sa harap ng bahay, na hindi naman kami lumalabas. Ganyan lang, pinapaikot ko lang sa kanya, and then bilang lang ako ng 1 to 15, kasi sabi, 10 to 15 seconds, nag-work na daw. So, ganyan. Ayan. Marami ng klase ng UV sterilizer ngayon, ha. Isa lang tong wand. Meron dyan na tinatawag na yung box. Alam mo yon, yung lahat kasya doon. Yon, parang heavy duty talaga yon. Meron din uso ngayon na UV bag. Ayan. So, kumbaga talagang all the parts, halimbawa, breast pumping mother ka, nasa work ka. So, lahat nandun. Tapos, ang gagawin mo lang, you just put hot water sa bottles or sa pump parts mo, tapos papasok mo na siya doon sa bag. Ayun, UV bag naman yung tawag doon, ganun ano. But in my case, eto lang yung meron ako. Sabi ko nga, I really cannot say, gaano ba ito ka-effective? I am not really sure kung, aside from the things na pinapakita ko sa inyo, yung ibang may ganito ba ay may other uses pa ba silang nagagamit dito? Pero one thing lang yung talagang na-prove ko dito. You know what? One time, yung pumping bag ko, natapunan siya ng breast milk. So we all know kung ano yung amoy ng breast milk kapag yan ay tumapon and natuyo. So dahil matagal pa bago ko nakauwi from work, natuyo na doon sa pumping bag ko yung milk. For 1 week,
Wala, nilalagyan ko siya ng baking soda, nilalaban ko siya everyday kasi parang papasummer that time. No? So, nilalaban ko siya everyday, ilalagay sa araw, and then, wala. Habang tumatagal, mas bumabaho yung pumping bag ko or yung insulated bag ko. So, parang nag-crowdsourcing ako. What is the best thing to do? Kasi sayang naman yung insulated bag. Parang hopeless na talaga. Binabad ko na ng detergent. Binabad ko na ng baking soda. Wala pa rin nangyayari. So, one mom suggested na kung meron daw akong UV stick or UV wand like this, i-on ko daw siya. And then after that, ipasok ko lang daw sa insulated bag. Yan, like that. Can you see that? Ayan. So, kung makikita niyo, naka-on siya sa loob ng insulated bag. Ayan. Pasok ko lang daw siya sa loob ng insulated bag for 15 minutes, 15 minutes. Ayan. Pinaganyan niya. Tapos, yung pagkakaayos ko is hindi naman siya yung talaga naka-face down. Parang naka-side pa rin siya na parang feeling ko para mas even yung pagkaka-distribute ng light niya sa loob. Then, sinarado ko siya that way. Tapos, ayan, as in, nagbilang na lang ako for 15 minutes. Ayan, 15 minutes ako na nilagay ko siyang ganyan. After 15 minutes, to my surprise, nung gamitin ko na siya kinabukasan, na-eliminate yung odor ng breast milk dun sa insulated bag ko na take note, 1 week kong nilalagyan ng baking soda. Tapos, after kong laban, after kong patuyuin, lalagyan ko pa siyang baking soda. Kasi di ba baking soda is an effective way then to eliminate odor. Pero hindi niya talaga nakaya yung amoy ng breast milk. Pero yung UV wand, na-eliminate niya. From that experience, sasabi ko na maybe I just don't see physically yung nangyayari with the UV wand and paano to nag-work. Pero di ba since yung smell, it is something na mapuprove mo if there's smell or there's no smell. And we all know na kapag may smell, foul-smelling something niya na galing sa isang bagay na panis, alam natin na germs yon and bacteria. So, from that experience, nakita ko na nag-effect pala talaga yung UV wand. Now, if you will question, hindi ba yon parang mag-iinit, yung insulated bag or masusunog? Hindi naman. Wala namang ganong effect yung UV wand, okay naman siya. Ayan, malaki naman yung sakop niya So, medyo malayo na siya. Pero, naiilawan pa niya yung buong UV bag. Tapos, if say for example, clinose na siyang ganyan, naka-shut off siya. Pero makikita niyo na may ilaw pa rin, which means na ongoing pa rin yung paggamit niya ng power. So, kung katulad ko kayo na gumagamit ng battery, sayang naman. Saan nga ba nilalagay yung battery? Dito. Ayan. So, dito yung nalagyanan niya ng battery sa loob. Lagyan mo siyang ganyan. Ayan. So, dyan ko nilalagay yung battery. So, ang ginagawa ko, yan, ganyan. Yung mga small toys, dala namin. Tapos, ginaganyan ko siya pag madalian. Tapos, before naman, nung nag-work ako, yung ganitong bottles, or pumping parts, babanlawan ko siya pag mabilisan na, i-air dry ko, pero bago ko i-air dry, lalagyan ko muna gano'n. I-UV ko muna siya. Minsan, pag medyo napaparanoid ako, bago ko pa siya gamitin, after ma-air dry sa work, i-UV ko siya ulit. For 15 seconds na lang naman. So, yun yung masasabi ko dito sa UV wand. If you think or if you would ask me, is it worth it? Yes. It's worth it. But then, if say for example, pang maramihan na pag-i-sterilize yung gusto ninyong bilhin or paggagamitan nyo, siguro invest on big UV, how do you call this, boxes, yung mga ganyan, maraming klase niyan na makikita ninyo. Talagang yung mga UV sterilizer na pang matagalan, ayan, yun na siguro yung bilhin ninyo. Or kung on the go kayo na mommies, pwede siguro yung UV bag. But if you will be just using or you are just going to sterilize na maliliit na parts, pwede na to. Ayan. So, thank you very much. Please don't forget to click subscribe, like this video, and share. And join my growing page on Facebook, Stress Free Mommies PH. Bye!